Dito kami sa park. At meron akong ipapakita sa inyo guys na kakaiba. Alam kong marami pang hindi nakakapunta dito. At ipapakita ko sa inyo guys. Wait lang. Ayan. Yung ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung tinatawag nila na tour. I don't know. Ayan. Ito yung paikot-ikot na ako. Nandun na yung kasama ko. Nauna na siya. Ayan. Aakyat tayo guys. Samahan nyo ako. Isang tourist spot dito sa Singapore din. Yan, dami mga pupunta. Ayan. Yung Chestnut Nature Park, Northern Hiking Loop. Ayan. Ayan. Ang taas nito guys. Ayan, akyat tayo. Samahan nyo akong umakyat. At hindi ko alam kung ilang palapag ito. I think like 5th floor like that. Ayan. Ang taas. Finally, nakarating din ako dito nung isang last 2 weeks ago. Plano namin pumunta rito pero hindi namin masyadong alam. Ngayon, talagang pinaghandaan na namin. At nandito na kami, finally. Ay. Saan na yung kasama ko? Iniwan na ako eh. Diba? Sobrang taas. Yan. Pinupuntahan ng mga andi. Hindi ko alam nasaan na yung asama ko. Sa pinakataas na. Kapagod. Papakita ko sa inyo kung gaano kataas. Napagod ako. Ayan. Daming tao. Kasama. May camera din. Diba ang taas? Papakita ko sa inyo yung baba niya guys. Ayan o. Ayan sa baba. Katumbas niya ano eh, 5 to 6 floor. It works. Yeah, it works. But. No. Sabi ng kasama ko, Singaporean siya pero hindi niya alam dito. Diba? Ako lang nagdala sa kanya. Ayan.
Nandito kami sa ilalim ng bridge. Ayan. Ayan, sa ilalim ng bridge. Parang sa Pilipinas lang.